natin ha, chill ride lang. Chill ride lang ha. Malakad ako, wala ko sa akin. Lugi ang mga ano, kickstart dyan. Panalo na mga naka-push start dyan. Hoy! Parang layo ng motor ko. Parang ako pinakapagay sa takbo. May tricycle tayo. Awak ako siya, ano, awak ako. Teka, lumo nga. Box out, box out. Ano? Hindi, tatakbo kami papunta sa motor. Try natin 5 laps. 5 laps, brother, 5 laps. Okay. Wala ng bato, game na. Tayo mo, may tricycle pa. Bap, go! Sige kuya, sige. Bilisan mo na, nagpapahinga pa ako dito. Ay, hihina ako, mabilis tong laro na to. Aba kuya, bilisan mo. Game. Pangano natin yan, tawag sa tawag. Sabi ka dyan! Tara ka may motor! Dito pa, dito pa. Okay Bap, salamat Bap! Thank you. Magbaba ng ano ha? Magbaba ng bato. Okay. Game.
thank you. Muscle memory lang, puro muscle memory. Pagod na. Muscle memory lang. Saka na yung speed yung follow. Muscle memory mo. Ah, sarap. Rainbow? Yeah. Yeah, ang ganda. Bulat yung magkasabay tayo gumana. Dito. Pressure ako sa'yo. Andiyan na. Andiyan na, lapit tayo. Walang hiya. Inaantay lang ito mapagod eh, kasi abutan mo na ako eh. Sarap no? Sarap, ang sarap, ang sarap. Meron kayong palang ano eh, taga-pressure. Joy lang. Tapos pangatlong drill mo. Very boring minutes later. Ano, sarap? Second gear mo. Ha? Second gear mo. Naka-part gear nga ako eh.